Ingat po tayo guys sa bagyong Christine. Ayan po, kasalukuyan na napakalakas ng ulan guys. Nandito ako ngayon sa may terrace sa aming bahay. Ayan, kung saan ay pinagmamasdan ko ang lakas ng ulan guys. Ayan na guys, naririnig nyo yung NDRRMC. Ayan, mayroong orange rainfall. Ayan, may warning po sa Bulacan, Rizal at Metro Manila. Nagbabanta ang matinding pag-ulan, pagbaha at pagguho ng lupa. Kaya po guys, mag-ingat po tayo. Mag-ingat po tayo guys. Ayan po ang update natin guys. So ayan po, nandito ako sa napakalakas ng ulan. Ayan, yung terrace namin, baha na. Ayan po yung inipon na sa plangga. Punong-puno na guys. At yung ating alulod. Ayan po guys, yung alulod natin, no. Ayan, kung napapansin nyo guys, yung alulod natin. So, napakalakas ng ulan. Meron tayong ginawang improvise dyan guys. Ayan. So, ayan, iniipon natin yung tubig. So, ayan. Puno-puno na yung tubig. Yung planggana. So, ayan po guys, ang update ko lang sa inyo guys, napakalakas ng ngayon guys. Nandito ako ngayon sa Sampaloc, Manila guys. Ayan po, sa Maynila. Ayan. So kung napapansin nyo, napakalakas ng ulan. Mag-ingat po tayo sa mga commuters dyan. Luzon, Visayas at Mindanao, pati na dyan sa Bicol region, sa Isabela, sa lahat ng nabanggit ko kanina. Mag-ingat po tayo, magdasal para sa ating kaligtasan guys. Mga kababayan natin guys. Magdasal po tayo. God bless us all guys. Ayan mga kababayan, basang-basa na ako guys. Nababasa na ako. So ito lang ang ating update ngayon guys. So mag-ingat lang po. God bless us all at mag-pray tayong lahat.